Ayun, kain po tayo mga badi. Kain, kasama ko naman. Kunti lang kami nagpasok sa trabaho ngayon kasi dalawang machine lang yung pinagana nila. Pare koy, kain. Sa labas din nga, sa labas din kami kumain. Diyan kami nagtatrabaho sa loob, sa Corbax. Ayan, may sasakyan, no? Parating, papasok yan. Ulam po natin. Pinirito ang isda. Alright. Kain. Out sa kay Mangapi. Chingwelo. Mangapi na si Chingwelo. Alas dos. Oh, diba? Dito kami sa Corbax. Pare ko, musta ang buhay-buhay sa Corbax? Anong masasabi mo sa pagtatrabaho na sa Corbax? Vlogger nga ka board ba? Kaya alas dos na kasi. Out muna sila. Yung iba nagkakape na yan sila. Sa Corbax. Trabaho na sa tayo mga badi. Muna akong asawa. Trabaho sa Yoko Inn. Kay base mag-ulan o kusog alas 6 pa man ang in pero base maulan o kusog. Right. Sayo.